Ilang linggo na yan? Ulitin ko tanong. Mag-isang linggo po siguro. Sa linggo. Pag pinataas mo, pag binababa mo yung kamay mo, yung braso mo, sumasakit ang dibdib mo. Pinahilot mo na, anong sabi? Yun po, ano na po, inom na po ng gamot. Ay namin na ng gamot. Pero masakit na masakit yung dibdib mo. Oo. Titingnan natin yung kung meron nakasagi sa spiritual o physical. Relax. Ang kamay. Matara lang. Labas ang dibdib. Ito na lang. Kaya nga mo lang. Wala. Lagay sa batok yung kamay. Bagsak ng katawan mo. O diba? Bagsak. Yun. Yan na maayos. Tayo. Lagay ulit sa pato. Yan na maayos. Supo. Yan na maayos. Straight ang natawan. Natural lang. Ang hangin. Maingay. Natural lang hangin. Sabihin mo yung Jesus name. 3 beses. Sige pa. Ipagpag mo yung sakit mo sa paa mo. Pagpag mo yung paa mo sakit, gano'n. O, dumilat ka na. Niangat mo ulit yung kamay mo. Ano? Ano na po, gumahan na po ng konti. Pero parang ano na, pero babang dito kumarang. Siyempre, kagagalaw ng mga hangin mo, eh galaw mo muna. Tumayo ka muna at maglakad sa... Ayaw mo muna, saglit lang pala. Pa pala isa. Side ng konti. Straight ang katawan. Straight. Yun, kabila. Yan. Galaw mo ulit yung braso mo. Ikot mo 3 beses pala. Ano po, nakalas ko yan. Nawala na? Oo. Sigurado? Nawala na? Konti-konti na lang po, parang ano na lang po siguro to. Pain na lang. Hindi ka tulad kanina. Sobrang sakit. Wala na. Ano? Galaw-galaw mo ulit, baka mawala. Ano na. Wala.
Wala. Nawala na. Wala na kahit konting pain. Wala na. Wala na kahit katiting. Yan, magtutunog ka na yan, gagalaw na yan. Kasi yung mga ugat mo, nahagis ka ng motor, di ba sabi mo na ano ka? Opo, nagis po ng motor. Na-slide po. Na-slide ka. Natural. Yung sa lakas ng impact ng pagkabagsak mo, natural. Parang nagkalugan yung mga ugat mo at mga buto-buto mo. Hindi pa nga po. Ngayon lang po naalis nga po dito ngayon. Nakakalakad. Ngayon, siyempre, hindi yan makukuha basta-basta sa hilot kahit magpahilot ka kasi. Hindi naman yan, iba-iba naman kasi yung technique sa paghihilot eh. Yung ginawa ko sa'yo, nanalangin muna ako bago yung ginalo ko yung mga hangin mo sa katawan. Kasi binalibag ka sa motor, natural. Ma-epekto ng buong katawan mo. Ngayon, wala na, kahit konti. Wala na. Wala na, salamat sa Diyos. Sa Diyos, amen. Yes, amen. Salamat. Taga saan ka? Valdez po. Valdez. Thank you. At God bless. Importante, wala na. Wala na taga sakit. Okay, salamat din ha.